Pangga, dalawa kami ni Tatay Digoy dito lumubog sa ilog. Oh. Yun, mababaw lang pala kasi nga yung natabunan ng ng mga talahib. Hindi malalim to, Tay. Baka bigla ako lumusot. Ayun ho, kandahapay mga kangkong. Yun, nangunga tayo mga kangkong mga pangga. Dito bandang gitna, kaso lang na nadadaganan na ng mga damo.